What up guys? Today we're going to Ormoc because I'm going to meet someone. Oh yeah, someone. But umuulan. As you can see guys, umuulan. But anyway, the rain can't stop me. I'm going to meet her. Her hindi siya lalaki. It's a girl. So hintay mo natin ng van. Then pati yung ulan. I hate the rain, so hintayin natin to. O, diba? Transition ko pag gano'n, no? So, ngayon, ba't siya umuulan? Oh my gosh. Kaya maghintay ka lang dyan, okay? Paano na, umuulan? Kaya montage lang tayo dito. Transition muna tayo, guys. Pag gano'n, no? O, diba? Pag gano'n, or, pag gano'n. Sige, ito na lang. 1, 2, 3. What's up guys? I'm here in Ormoc now. So finally, dumating na ako dito. So singing. The girl I want to meet is nasa Desano. So I'm gonna walk about not 2 kilometers, but maybe 200 steps from here. So let's walk. So guys, at last nakita na gid mi sa girl nga kung shall I say kamit, but napa siya gilakaw. Oh my gosh, may kamit siya sa likod, mga kaibigan. Oh my gosh, let's wait for a moment kasi napa siya kastorya, but maglako-lako sa kong anhi kaya napa siya gilanto kasi na siya sa likod. So actually, atong kay Sano ganiha, pero nakita kami din, nangaon me, and then namin there's sa museum sa Ormoc, see guys. In a moment, manood mi nga to, just to see the paintings. So guys, No! nana siya dire, and, ready, 1, 2, 3, ano siya, camera siya kasi siya guys eh. Kaso, maganda naman siya. Pero camera siya. Sige na, punta ka dito. Punta ka dito. See? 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 We're too heavy to fit in the camera. But it's okay guys. It's 2018. Mag-gym naman kami bukas. Tara, pasok na tayo, kaibigan. Ikaw ba ka? Punta na tayo sa museum. Punta sa museum. Punta sa museum. Asa yung museum dito? Asa yung museum? Tara, let's go! Pwede mo sodia? Salamat kayo. So what's up mga kaibigan? Nakasama po kami sa Ormoc Museum kung saan ang daming painting. Alam niyo ba na Dire gishoot ang Ormocana girl, which is hindi siya gamay. Kaya kaya pa rin taga-Ormoc Museum actually. Wala siyang Ormocana girl. Actually, oh my gosh guys, tingnan nyo doon, mabastos-bastos doon. SPG yan, huwag tayo dyan. So, montage muna tayo dito guys. 3, 2, 1, and...
the painting, maganda siya, di ba? See? See? Kuya, ikaw nag-paint, ane? Tanan? Dili? Ang uban? Wow! So guys, si Kuya pala nag-paint ng mga paintings dito, which is nice. Di ba? See guys? Whoa! So cool! So, okay guys, we're here at sa pang ano? Saint Peter and Paul Chapel? Parish, yeah, guys. Sorry. So, karon managkot ni for, you know na. Okay. So guys, tapos na kami mag pangaji ba ito na? Or dasal in Tagalog or in English pray. So now, namin sa sulod sa simbahan. We're gonna walk and walk lang. See? See? Sikat yun siya. Ano, kabala ka guys? Kaya, sikat na siya. Ako, take-video ako niya. Bodyguard. Joke. Kuya. Ako di ate. Yeah, may ate. From another parents. Ate from another parents, guys. Sige, montage naman tayo. 3, 2, 1, and... City of beautiful people! Yeah, beautiful. I'm beautiful. She's beautiful. We're all beautiful. So guys, tapos na kami mag-montage and then malulubat na kami. So we're gonna go. Wala na. See you in the next vlog guys. Don't forget to subscribe and ring the bell. Thank you very much. Bye-bye.